magandang araw pong muli sa ating lahat. Muli tayong nagbabalik sa ating Kingdom Devotion at pag-aralan muli natin ang aklat ni Lucas sa chapter 22 verses 1 to 6. Malapit nang ipagdiwang noon ang piyesta ng tinapay na walang pampaalsa na tinatawag ding piyesta ng Paskwa. Ang mga punong parit, mga tagapagturo ng kautusan ay naghahanap ng paraan upang mapatay nila si Hesus. Ngunit nag-iingat sila dahil natatakot sila sa mga tao. Noon na may pumasok si Satanas kay Judas na tinatawag na Iskariote, nakabilang sa 12. Kaya't nakipagkita siya sa mga punong pare at mga pinuno ng bantay sa templo upang kanilang pag-usapan kung paano niyang maipagkakanulo si Jesus. Natuwa sila at pumayag na babayaran si Judas ng salapi. Nakipagkasundo siya at mula nooy humanap na siya ng pagkakataong maipagkanulo si Jesus nang hindi namamalayan ng mga tao. Sa mga Israelita, ang pista ng tinapay na walang pampaalsa na tinatawag ding pista ng Paskwa ay isang napakalaking paghahanda sa bawat pamilya. Ito ay isang linggong paghahanda na ginugunita ng lahat kung gaano sila pinalaya ng Panginoon sa pagiging alipin mula sa mga taga-Ehipto. Ang piyesta ng tinapay na walang pampaalsa ay ito yung panahon na pinatay ng Anghel ng Kamatayan ang lahat ng panganay ng mga taga-Ehipto, tao man o mga hayop. Ngunit sa panig ng Israelita ay nilampasan ng Anghel ng Kamatayan dahil nakita niya na may bahid ng dugo ang kanilang pintuan. So ang lahat ng pintuan na may bahid ng dugo ay nilampasan ng Anghel ng Kamatayan. Dahil sinabihan din sila ng Anghel ng Diyos na kailangan silang umalis agad, wala na silang panahon na maghanda ng tinapay na may pampaalsa. At ito ngayon ang kanilang ginugunita. Maraming bagay din ang kanilang ginagawa sa panahon ng Kapaskuhan bago ito dumating. Naglilinis sila ng kanilang mga daan, inaayos nila ang mga tulay upang walang masaktan sa kanilang pundaan at maging ang libingan ay kanilang pinapuputi upang huwag tapakan. Inaalis lahat ang anumang natitirang libadura upang paalsa sa kanilang tahanan. Maging ang mga ngaral sa sinagoga, ang kanilang itunuturo ay patungkol sa araw ng Paskwa. Bawat Israelita ay nagnanais na makadalo sa kapistahang ito sa Jerusalem. Kaya sa panahon ni Jesus, punong-puno ng maraming tao ang Jerusalem dahil dito sa Kapaskuhan. Marami ding mga sundalo na nakapaligid sa lahat ng kanto ng Jerusalem, kaya't nag-iisip na mabuti ang mga mangangaral ng kautusan kung paano nila manguhuli ng palihim upang patayin si Jesus nang walang mangyayaring kaguluhan. Sa verse 3, sabi noon na may pumasok si Satanas kay Judas. Sa mga sumunod na talata ay nakipagkasundo siya at nakipagkita sa mga punong pare at mga puno ng bantay sa templo upang pag-usapan kung paano niya may pagkakanulo si Jesus. May dalawang bagay akong nakita na dapat nating bigyan ng pansin. Una, kung paano humahanap ng mga tao si Jesus upang maging katuwang niya sa pagpapalawak ng kanyang kaharian. Ganon din naman si Satanas, humahanap din ng mga tao upang makasama niyang maghasik ng kasamaan. Pangalawa, totoong nakapasok si Satanas sa buhay ni Judas dahil hinayaan niya itong pumasok sa kanyang buhay. Ang pintuan ng puso, natin ay walang siradura sa labas. Kaya kung nais mong papasukin ang kumakatok sa puso mo, ikaw ang may desisyon nito. Tayo ang siyang may desisyon kung kanino at sino ang papanigan natin. Saan mo nais paggamit? Kay Satanas ba o kay Jesus? Saan mo nais maglingkod? Sa liwanag ba o sa kadiliman? Tulungan nawa tayo ng Panginoon sa ating pagpili at nawa piliin natin ang tama. Manalangin po tayo. Panginoon, tulungan mo po kaming maging matalino sa pagpili ng aming paglilingkuran at susundan. Ikaw ang nais naming makasama sa aming buhay sa araw-araw. Kaya tulungan mo po kaming nasa panig kami ng liwanag at hindi sa kadiliman. Ikaw ang pipiliin namin upang mapalawag ang iyong kaharian. Ito pang dalangin namin sa pangalan ni Jesus.